gagawa tayo ng review about this Volcano sauce. And then ito, parang medyo madami siya kumpara dun sa mga times 2 na noodles. Okay nito? So spicy. Oh no! Oh my god. Okay. So patayin na natin yan and then let's eat na. Ito na yung ating noodles. May konti siyang tubig. Hindi ko siya inubusan. Yung kasi dun sa instruction. Kung gaano siya kaanghang. Kasi yung nakakain ko lang yung tawag doon, yung times 2. Yun yung nakakain ko lang. Kaya ito gusto ko i-try. Init. Mas spicy kasi kapag mainit. Pero kainin natin siya mainit kasi masarap kainin kapag mainit pa, 'di ba? Kahit ano namang pagkain. So spicy. So spicy. Pasensyahan nyo na guys yung background ko kasi kausap ng asawa ko yung niya, Papa. Oh my God. Spicy. Masarap siya guys. At sobrang anghang. Sobrang anghang kasi nilahat ko yung sauce. Pero masarap siya kahit maanghang. Alhamdulillah ko. Anghang. Parang tutuloy yung sipon ko. Pero yung mga taong nahina talaga sa anghang, siguro hindi nila kakayanin to. Ako kasi mahilig. Kaya parang kahit na sobrang anghang, medyo na-enjoy ko rin. Na-enjoy ko pa. Anghang. Sakit na ng tila ko. Naiyak na ako. Parang nasusunog yung dila ko. Anghang. Wow! Okay na lang guys.
Pero doon sa mga mahilig sa maanghang, ma-enjoy nyo to. Masarap kasi. Masarap siya. Alam niyo guys, sabi nila, tsaka pansin ko din, kapag yung kumakain ka ng spicy, tapos inom ka ng inom, aray ko, sakit. Inom ka ng inom ng tubig or kahit ano para mawala yung lalo siyang umaanghang. Kaya ako, yung ginagawa ko, inuubos ko muna yung kinakain ko bago ako iinom. Ginusto ko to eh. Give me the milk. Where is the milk? What you want to do? I sweet it fast. Ah, you eat the volcano. Glass. Like I have fire on me. No, you like so. Buti na lang may milk ako dito. Oh, ASMR. ASMR. Yun guys, ang sarap niya. Mahilig talaga kasi ako sa maanghang, kaya kahit na yung medyo sumusuko yung dila ko pag super anghang, kinakaya ko kasi masarap kasi. Na-enjoy ko naman siya kahit sobrang anghang. Sarap siya talaga. Pero doon sa mga hindi mahilig sa maanghang, huwag nyo na subukan kasi sobrang anghang. Parang ano to, ang katapat nito doon sa samyang, parang yung times 2. Para sa akin, yung times 2. Na nilahat mo rin yung sauce. Sa katadila ko. So yun guys, pag kumain kayo spicy, uminom kayo ng milk, mag-ready kayo. Volcano chicken noodles. Masarap siya. Masarap siya kahit sobrang anghang niya. Sa mga mahilig sa maanghang, ma-enjoy nyo siya. Kaya, super yummy. Ito na yung bago kong paborito ngayon na spicy noodles. Dati yung gusto ko yung samyang. Pero ngayon, ito na yung bibilin ko palagi. Kasi, nagustuhan ko talaga siya. Masarap. Dito lang ako nakakain ito sa Netherlands kasi sa Romania parang hindi kasi masyado kilala. Hindi ba masyadong mas famous yung samyang kasi maraming mga nagsasamyang challenge. Pero, ito, sarap siya. So, yun guys. That's all for today. Thank you so much for watching and see you next time.